maintindihan ang sakit ng tiyan ko. Ah! Ba lang naman kinain ko kagabi. Inatake na naman ako. Te! Te! Tumutunog talaga ng tiyan ko. Sakit jud kayo, day. Ang sakit ng tiyan ko, te. Di ko maintindihan paano tumutunog-tunog na naiigit ako. Ay! Basta ipatso ka. Yung kagabi kinain ko, te. Kaya masang mo ini mo god. Aray. Padulong naman hilot ako ni kuha. Kahilot mo na kay basig impatso na. Naiigit ata ako na hindi ko maintindihan na. Pinsang kauna ni mo mura man pugag wa ka kaubos sa kabuan. Ang sarap eh. Na, wa jud ka hilisi, day. At ato lang na ipahilot pa niya kay padulong na ang manghilot. Pabilis-bilis, te ah. Oh, padulong na. Dito lang ako. Oh, sige sige. Ah, sige ah. Kita semua awak tahu. Oh, berbalayang. Dai. Oi, dai. May ano na sudri na. Bisa kita to sa tiyan ni ano eh. Ada kita bas. Oh, bisa kita may sa tiyan ba bungo ko ni pagwa nga. Ada sakit hati dai. Oh, Abi kau kisik bas. tigbas bud Tahu ka. sige. Ay, ako na hilok-hilok ko na. Sudri ni no, kita mo kay tiyan no, sige. Ikaw na tong bihanak ha. Ay, bakit ang tao na naghigda? Oo, nga na. Nagi impatso tingil ito ato na giluta to kay pitis kita si ato tuwan tudto. Uy, ay, bayan na dai, bayan na. Mayan na, monetary ra na. Ay, sa man yung usapon. Oh, ako ito po. Ay, sus mo. Eh, para muwa ang sakit sa tupo ka na diyan. Tingin na nang kuami ka ng monetary. Ay, sige na, may tabako po dahil doon. Oh, nagdagdag tabako. Oh, Mabisi ka na. lumboy. Ako rin, puyo-puyo pa sa lumbot. Ako na tabako, kitambal na sa panungkod. Ay, sige. Ako na sa dato. Sige, ako na bahala na yun. Tulog man ay ni oh. Oh, tulog. Sige, tambali no ya tutuwa eh, basi nga buyaga na. Ay, so, marang buyag-buyag na siya Sige ko. na, sige, kibala di ha. Ako na, ay. Ako man nagtampad. Oh, ay, kasi kita mo na kung hawak kita ako. Ay, sige. Mau maling may haya din ng musmus ako sa ulan. Patay ko, ane. Ulit mo paking. Ulit mo paking. Uy, day. Asa mo ka? Ay, day. Ulit sa ko, day. Kay nabili ako tambal, day. Hindi mo kitambalan na. Man nagtambal mo? Wala ba? Mauli ka. Oh, ulit ako kay bili ako Yawan tambal. naman mo. Ay, nagbuhat tong tambal tutuwa ilang sa noikon. Tutuan ako. Oh, tutuwa ilang sa akin. Nabuyagan naman na. Ay, isa kita nagmay sa tiyan. Pastilan. Ay, sige, day. Ako tutuan. Yung gusto eh, basig impatso kong sagol. Oh, nagkaon ko rin naghinda. Pastilan At daw. timang lamoy gahapon. Ay, sige, day. Sige. Balik ka dito, balik ka. Ay, pag ulit, di makambalan mo. Pastilan daw. Mau maring bayara na yung maldita ngayon ka nagpapusay ko ulan. Pagkagupahan mo ang dahil. Anong dahil tutuan ka nilang pakin? Ay, tutuan. Nag-ibat ko may bayanay daw. Ay, dahil siya. Naglago ko na agad. Halukan ko din. Pagkakumuta sa ulo. Natulog pa. Panamas-tamasan. Nataw na ko. Ang puso. Ay,